Alright, here we go. Welcome back to my channel mga kanoypi. Here's your boy, Forex Noypi. And today mga kanoypi, sasagot tayo ng isang katanungan coming from one of our kanoypis. At tinatanong niya kung ano ang pagkakaiba ng mga moving averages at kung ano ang mas magandang gamitin. Okay, so ngayon mga kanoypi, sa video na to, ipapakita ko sa inyo ang mga iba't ibang klase ng moving averages that are commonly used at kung ano lang yung ginagamit ko. So mga kanoypi, let's start. Let's go to our charts. And here we are using the USD CHF on a 1-hour time frame, and it could be any other time frames mga kanoypi, pwede nyo siyang gamitin. Bago yan mga kanoypi, if bago ka sa channel na to, please hit subscribe and the notification bell para naman updated kayo sa mga i-release nating videos and educational content about Forex, okay? Meron din tayong group mga kanoypi, that is Forex for Beginners PHI. Join na kayo dyan mga kanoypi. Unti-unti lumalaki yung population natin dito sa group na to, and yung mga interested at beginners sa Forex, this is the perfect avenue for you to ask, and we are very active in answering the questions that you may have to the group. Our main intent only here mga kanoypi is matulungan natin ang mga kababayan nating mga kanoypi para mag-succeed sila sa Forex journey nila. Okay, so let's hit back the charts. Okay, so we are here using the MT4 platform mga kanoypi. At dito, nag-drawing na ako or naglagay na tayo ng mga indicators mga kanoypi. Itong kulay pula, double click natin. This is a simple moving average, a 200 simple moving average. Tapos, itong kulay dilaw is an exponential moving average. 200 din ang nilagay nating period dito. Okay, so kung makikita nyo mga kanoypi, meron siyang kaibahan when it comes to price, at makikita nyo, it's not a big difference. May kaibahan siya pero hindi ganun kalaki. Pero mga kanoypi, sa mga traders natin, malaking bagay yan. So, mga kanoypi, ano ba ang ibig sabihin ng moving average? Okay, so ipaliwanag natin, isa-isahin natin mga kanoypi. Ang simple moving average at ang exponential moving average, ang pagkakaiba nila is, ang exponential moving average is heavy sa recent price. Heavy siya sa recent price, katulad nito. So, sa makatuwid mga kanoypi, ang exponential moving average ay mas mabilis kesa sa simple moving average. Mas mabilis yung reaction niya sa price. Kaya kung makikita mo, itong exponential moving average natin na 200 is mas angat siya sa simple moving average na to, kasi nakikita natin na biglang nagkaroon ng bullish trend yung market, biglang nag-umakyat. Ngayon ay Friday, it's non-farm payroll, so mukhang maganda ang naging results, favorable to our US markets, kaya nagkaroon ng ganyang reaction yung market. Pero ano pa ba ang ibig sabihin ng moving averages? So mga kanoy, ang moving average ay ang average ng bawat isang candle depende sa period ng selection mo. So halimbawa, ang selection natin dito is 200 moving average. Ang ibig sabihin nito is bibilang yan ng 200 candles. Bibilang yan ng 200 candles. Hinighlight ko na lang yan basta-basta dyan. At yun yung nilalagay niyang price dito. It helps determine the overall direction of the market. Ngayon, popularly known ng 200, at meron din namang mga gumagamit ng 100, and binabago natin yung kulay nung dilaw, which is the exponential moving average. Tanggalin natin si simple. At meron din namang gumagamit ng 50 moving average. Okay? Mga kanoypi, pagsamasamahin natin sila. Pagsamasamahin natin yung mga moving averages na most commonly used by a lot of the traders out there. So, I will pause the video for a second. Ilalagay ko muna yung mga moving averages, and then let's discuss once again. Okay? I'll be right back. A few moments later. Okay, and we're back. Alright, so mga kanoypi, ito yung pinagsama-sama ng moving averages na most commonly used by our traders. Kung makikita nyo naman, dahil bear months na, ginawa natin kulay Pasko. So, simulan natin sa unang moving average mga kanoypi, yung pinakapayat na line. So, this is the 9 moving average. It's an exponential moving average. 9 candles lang ang measurement nito mga kanoypi, so mas maigsi. At sinasabi lang nito, hindi to predictor mga kanoypi, sinasabi lang nito kung ano na yung current state in your most recent price structures
or price actions. Okay? Most of the time mga kanoypi, etong 9 moving average yung pinakamalalapit at mga nakadikit siya sa mga candles natin. Ang signifier nito mga kanoypi is if the price is above the moving average, that means the market is trending up. And if the price is below, then it means it's going on a downward direction or it's moving in a bearish direction. Ang sunod na moving average natin dito mga kanoypi isang 20 EMA or ang 20 exponential moving average. Ito naman ay minimeasure niya ang 20 candles. Most of the time mga kanoypi, ginagamit ang mga combinations ng 9 moving average, 20 moving average, at ang pangatlo nandito isang 50 moving average sa mga traders na nagre-rely ng heavily sa trend. Yung super dependent sila sa trend. Kasi ang ibig sabihin nito mga kanoypi, dapat naaayon ang linya ng moving averages mo bago ka mag-initiate ng trade. Ano yung linya na sinasabi ko? So, remember mga kanoypi, etong blue, etong manipis is a 9 moving average. This is the 20 moving averages and this is the 50 moving average. Etong tatlong tong mga moving averages na to, pag nakalinya yan sa pagkakasunod-sunod simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking moving average, ibig sabihin, mas solid yung trend at direksyon ng market. So, halimbawa, ito, 9, 20, 50. Ibig sabihin nito, maganda ang direction and it's signifying that the market is in an upward direction. I-zoom out natin at makikita natin may mga pagkakataon dito like ito, lagyan natin ng mark. Ayan, makikita nyo, nagkaiba-iba yung direksyon ng mga moving averages natin dyan. At etong isang to na makapal na moving average na to, this is what I commonly use, the 200 EMA. Ang isang bagay mga kanoypi na kailangan yung tandaan as a trader is you have to know the type of trader that you are. Kung ano ba ang style of trading mo. Kasi may system ka na dapat sundin. Sa system ko, hindi ako gumagamit ng 9 moving average, 20 at 50. 50 paminsan-minsan. Ang pinakamadalas kong gamitin is the 200 EMA kasi the 200 EMA most of the time acts as a dynamic support or resistance. Madalas nagre-react ang market sa 200 EMA dahil karamihan siguro ng mga traders natin is ginagamit ang 200 EMA as a dynamic support or resistance. For example, dito sa area na to, makikita nyo, the market was about to trend down at nag-react bigla ang price dito sa 200 EMA natin. Makikita nyo dito, dito nag-cross ang price from being below 200 EMA going to being above. At makikita nyo yung mga wicks na yan, yung mga linyang yan na nagtatalo ang sellers at ang buyers. That is a sign of a reaction of our traders to the 200 EMA. Yan ang ginagamit ko. So mapunta ngayon tayo sa simple moving averages mga kanoypi. Ano ba ang mas magandang gamitin? Ang simple moving average or ang exponential moving average? Para sa akin mga kanoypi, mas gusto ko ang exponential moving average kasi nga mas nagre-react to sa most recent price. Yung simple moving averages, it doesn't react faster sa most recent price activity unlike the exponential moving average. So, kayo mga kanoypi, kung ano ang mas gusto nyong moving averages, comment down below at sabihin nyo at pag-usapan natin kung anong mas bet nyong moving averages. Again, this type of indicator is not the holy grail. It does not give you the future of where you should put your trades on and your positions on. It's just an indicator of what is currently happening in the market. Parehas lang yan sa pagbabasa nyo ng price action at iba't iba pang klase ng indicators. It's just a signifier of where the direction is. Ultimately, before you execute a trade, you have to have your own system. Kailangan meron kayong confluence at kailangan meron kayong due diligence in researching and being very careful when you execute a trade. Okay, mga kanoypi? So that's it for today. If you have any questions, please put a comment down below and don't forget to subscribe to our channel. Just hit the subscribe button and
share the page, mga Kanoypi. Show us some love and give us some support. Until next time, mga Kanoypi, here's your boy Forex Noypi. I will see you on the next video. Salute!